Mga hindi nagbabayad ng tamang buwis, abay muling binalaan po ni Pangulong Rodrigo Duterte, mga mapapatunayang tax evaders kakasuhan ng economic sabotage. Nagbabalik si Rocky Ignacio sa ating Sentro ng Balita. Nanindigan si Pangulong Rodrigo Duterte ang pag-iral na mabuting pamahala sa ilalim ng kanyang liderato sa kanyang pagsasalita sa ika-113 anibersaryo ng Bureau of Internal Revenue o BIR, sinabi ng Pangulo, ang kanyang commitment sa taong bayan ng tapat na serbisyo at pamumuno. Pero ang tulong ninyo sa akin ang mas importante. It is not really my credentials but uh, maybe I can give you a commitment of uh, good faith. Mahigpit rin ang babala ng Pangulo sa mga mayayaman na hindi nagbabayad ng tamang buwis. Bilang isang abogado, may mga pinag-aaralan na anya ito na posibleng makasuhan ng economic sabotage. Gate nito, wala siyang hinihingin pabor kahit kanino dahil nais nitong umiral ang wastong pamunuan maski noong mayor pa ito ng Davao City. Abogado man tayo. Yung lease contract nag-expire. You continue to lease it, which is not yours, the property. Then you continue to collect. So what does that mean? It means swindling on a large scale because that is money that you should surrender. Magbayad ka doon sa BIR ng tama, doon sa may-ari ng lupa, then ito, And if I could prove, which I'm studying now, na yan ay economic sabotage, then I will file cases against them for economic sabotage. Pagtiyak pa ng Pangulo na ang makukolektang buwis ay mapupunta sa tamang serbisyo at programa sa tao. Ito lang masasabi ko sa inyo. Ay yung kinolekta ninyo na pera para sa bayan. Mapunta talaga sa bayan. Sigurado yan wala kayong ma marinig. I assure you that you will never hear a story about us going into transactions or um, yung mga overprice, overprice. I will not allow it. Kasunod dito, pinapurihan ng Pangulo ang magandang performance ng BIR. Kinikahit ng Pangulo ang ahensya na ipagpatuloy ang maayos na serbisyo para sa kapakanan ng sambayan ng Pilipino. Rocky Ignacio, para sa bayan.